Amen. Magandang gabi po sa bawat isa. So tayo po'y patuloy na sumamba sa ating Panginoon and let's worship the name of Jesus. Amen. We will bless His name sa gabi pong ito. Amen. Blessed be your name in a land that is plentiful, where your streams of abundance flow. Blessed be your name. So blessed be your name. Blessed be your name. When you roam in the desert place, through a walk through the wilderness. Blessed be your name. Every blessing you poured out, I turn back to pray. When the darkness closes in, Lord, still I will say, blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your glorious name. So blessed be your name. Blessed be your name. With the sun shining down on me, with the world's all as it should be. Blessed be your name. Blessed be your name. On the road marked with suffering, through this pain and the offering. Blessed be your name. Sing every blessing. Every blessing you poured out, I turn back to pray. When the darkness closes in, Lord, still I will say, blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Oh, we bless your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your glory. So blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Bless your name, Lord. The name of the Lord. Blessed be your glorious name. Hallelujah. Sing it. Blessed be your name. Blessed be your name. With the sun shining down on me, with the words all as it should be. Blessed be your name. Blessed be your name. On the road marked with suffering, through the strain and the offering. Blessed be your name. Every blessing, Lord, every blessing you poured out, I turn back to pray. The darkness closes in, Lord, still I will say, blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Oh, we bless your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your glory. So blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your name.
Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the Lord. Oh, for the last time we will say, blessed be the name of the Lord. We bless your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your glorious name. Oh, we bless your glorious name, Lord Jesus. We continue to bless your name tonight. Bless the Lord with all my soul. I will bless the one who made me whole. So for you alone, you alone, my heart will sing. I will bless the Lord with all my soul. For your mighty love, pull me from the dark into your light. Sing for you alone, you alone, my heart will sing. I will tell of all your mighty love. So holy are you, Lord. My heart will sing out, mighty Son of God. My soul will cry out, worthy is the Lamb of God. My heart will sing, I will bless the Lord with all my soul.
Lord, sa gabi pong ito, patuloy kami nga awit sa iyo, Panginoon, na aming mga papuri. A sacrifice of praise, a sacrifice of worship that comes from our hearts, Lord. Lord, patuloy naming sasambitin, Panginoon, ang iyong pangalan. Patuloy namin itataas, Panginoon, ang iyong pangalan sa aming kalagitnaan, O Diyos. Tanggapin mo ang papuri ng iyong mga inilalang, Panginoon. Yes, Jesus. I just want to speak the name of Jesus over every heart and every mind, 'cause I know there is peace within your presence. I speak Jesus. I just want to speak the name of Jesus till every dark addiction starts to break, declaring there is hope and there is freedom. I speak Jesus. Your name is power, your name is healing, your name is life. Break every stronghold, shine through the shadow, burn like a fire. I just want to speak the name of Jesus over fear and all anxiety, to every soul held captive by depression. I speak Jesus. Oh, speak Jesus. Your name is power. Come on, let's declare. Your name is life. Your name is life. Break every stronghold, shine through the shadow, burn like a fire. Your name is power. Your name is power. There is healing. Your name is life. Break every stronghold, shine through the shadow, burn light. Oh, once again, church, we will sing in the name of Jesus. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold, shine through the shadow, burn like a fire. Jesus from the mountain, Jesus in the street, Jesus in the darkness over every enemy. So Jesus for my family, I speak the holy name, Jesus. Come on, we will shout. Shout Jesus from the mountains, Jesus in the street, Jesus in the darkness over every enemy. I speak the holy name, Jesus.
Panginoon, ang iyong pangalan, O Diyos, ay makapangyarihan. May kagalingan, Panginoon, sa iyong pangalan, O Diyos. Kaya, Panginoon, patuloy naming itataas sa iyong pangalan. Lord, we will shout your name. We will shout our praises for you, Lord. We thank you, Jesus. This is our sacrifice of praise, a sacrifice of worship to you alone, a pleasing sacrifice, a living sacrifice, Lord. Thank you, Jesus, for your presence. And Lord God, thank you for your Holy Spirit for moving in this place. At sa gabi pong ito, Diyos, patuloy ka mangusap sa bawat isa po sa amin, Lord God. Patuloy mong ipaintindi sa amin, O Diyos, ang iyong mga salita sa pamamagitan ng iyong banal na Espiritu, O Diyos. We thank you, Jesus. We honor your name. We glorify your name. We give you the highest praise and highest worship, for you deserves everything. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Amen. Magandang gabi po. Isang magpalang gabi sa bawat isa po sa atin. Sabi mo nga sa katabi mo, mapagpalang gabi. Amen. Wait lang, medyo hiningal. Hiningal po ako dun Amen. Dahil sa napakasarap magpuri sa ating Panginoon. Amen. So sige po. Muli, isang mapagpalang gabi sa bawat isa. At ngayon po ay February na. Ayan. Napakabilis po ng panahon. Magpapasko na ulit. February na Okay? So, ang pag-uusapan po natin ngayong February ay sacrifice. Ito po yung binabasa atin. So, the whole month of February, ang ating pong topic, ang ating pong theme for the month is about sacrifice. Amen. Kaya po, ihanda po natin ating mga puso sa gabi pong ito, ating mga isipan, at maging ating pong mga Bible. Ayan, nasan po ating mga Bible? So para sabay-sabay nating basahin ang salita ng ating Panginoon. Amen? Sige po, tayo po yung magsimula. Ang pag-aaralan po natin ngayon ay pinamagatang a living sacrifice to the Lord. Amen. Ulit po a living sacrifice to the Lord. Ano po ba ibig sabihin ng living sacrifice? Kasi po, pwede namang sabihin a sacrifice to the Lord. Pero bakit sinabing living? Ayan. So alamin po natin, bakit ba kailangan living sacrifice? So ating pong text ay makikita po natin sa Romans 12, verse 1 to 2. Yan. Romans 12, verse 1 to 2. So, basahin po natin. Sabi po dito, and so, dear brothers and sisters, I plead with you to give your bodies to God because of all He has done for you. Let them be a living and holy sacrifice. Ulitin ko po yun Let them be a living and holy sacrifice. Alin daw po ang maging living and holy sacrifice? Ang ating pong body. Yan. A living and holy sacrifice, the kind He will find acceptable. Yung nararapat daw po sa ating Panginoon. Alin? Yung body natin as a living and a holy sacrifice. This is truly the way to worship Him. So yun daw po pala ang daan sa patungo sa tunay na pagsamba sa ating Panginoon. Alin po yung tunay na pagsamba? Offering ourselves, our body, as a living and holy sacrifice. Amen? Verse 2. Don't copy
the behavior and customs of this world. But let God transform you into a new person by changing the way you think. Then you will learn to know God's will for you, which is good and pleasing and perfect. So sa gabi pong ito, iisa-isahin po natin itong verse na ito. Ano po ba yung sinasabi ditong living sacrifice? Living and holy sacrifice sa ating pong mga sarili, sa ating pong body, sa bawat isa po sa atin. So yun po ang ating pag-uusapan. So Jesus wants us to give everything when following Him. So ang Panginoon po, ating Panginoong Yesus, kapag tayo po ay nais nating sumunod, nais po nating sundan ang yapak ng ating Panginoong Yesus, sabi po dito, we need to give everything when following Him. So hindi po yung kalahati kung anong meron tayo, hindi po yung 1/4 kung anong meron tayo. Ang nais po ng Diyos, if we want to follow Him, kung gusto nating sumunod sa ating Diyos, give your everything. Your whole being as a living sacrifice. Buong buo, wala pong bawas. Yun po ang nais ng Panginoon. For example, ito po yung mga bagay na pwede nating i-offer sa ating Panginoon, ibigay, sacrifice sa ating Panginoon. Isa lang po ito sa mga maraming bagay, maraming example na pwede nating gawin. Number 1, time. Ayan, yung time natin. Pwede nating i-offer ang ating oras sa Panginoon. Di ba? Ano pa? Our effort, our talent, our skills, our money. So yan pong mga bagay na yan, pwede po natin yang ibigay sa ating Panginoon. Pero yan na po ba yung buo na meron tayo? Sabihin natin, yes, may time naman ako sa Lord eh. Lagi naman akong present sa church. Lagi naman akong nag-e-effort. Kapag may event, nandyan ako lagi. Nag-aayos, di ba? Ano pa? Yung talento. Ginagamit po natin yung talento natin. Dito sa ating simbahan. Yung pagkanta, pagsayaw, pagtugtog. Skills, and even our money. Di ba? Tayo po ay binibigay natin kung ano yung meron tayo. Pero yun na po ba? Yung buo na maibibigay po natin. Everything, our whole being, everything that we are, and all we have. So, basahin po natin ulit yung 1, sa verse 1. Sabi nga po doon, and so, dear brothers and sisters, I plead with you to give your bodies to God because of all He has done for you. Let them be a living and holy sacrifice, the kind He will find acceptable. This is truly the way to worship Him. So, ibig sabihin po doon, put your whole self in as we worship the Lord. Sa pagsamba po natin sa Panginoon. So, bawat isa po sa atin, meron po tayong iba't ibang way. Meron po tayong iba't ibang, kumbaga, sa sarili natin, personally, marami tayong paraan para mapakita natin yung ating pagsamba sa ating Diyos. Hindi lang po sa ating pagkanta, hindi lang po sa ating pagsayaw dito, sa praise and worship po natin. It is one way to worship the Lord. Pero bawat isa po sa atin, meron po tayong personal way how to worship the Lord. So sa ating pong pagpupuri, sabi po dito, ang daan daw sa tunay na pagpupuri is giving your body, your whole being. Yun po ang tunay na daan sa tunay na pagsamba sa ating Panginoon. So every time na tayo ay nagpupuri sa ating Panginoon, are we putting our whole self in to worship?
For example na lang po, kapag may praise and worship po tayo dito, sabi nga po natin, it's a form of worship. One way of form of worship. Pag tayo po ba yung maawit, tayo po ba ay sumasamba, nandiyan po tayo sa ating mga upuan ngayon, nagtataas ng kamay, are we putting ourselves into worship? O ginagaya lang po natin yung iba, ay nagtaas ng kamay, sige, taas ng kamay. If you worship the Lord, let's put yourself in, your heart in. Hindi po yun dahil may tugtugan, hindi po yun dahil maganda yung sound, hindi po yun dahil yung ginagawa ng katabi mo. It's about giving your all to worship Him. Yung buong pagpupuri mo po sa ating Panginoon. Ano po ba ibig sabihin ng worship? So worship means to regard with great or extravagant respect, honor, or devotion. Extravagant respect. If you respect the Lord, you give your worship to the Lord, hindi po tayo magbibigay ng pagsambang kulang-kulang. Hindi po tayo magbibigay ng pagsambang kalahati lang. Yung kamay natin nakataas, yung puso natin malayo. If you worship the Lord, whole body, whole heart, taas mo ang kamay mo, pati yung puso natin, itaas natin sa Panginoon. That's how to worship God. Put yourselves into worship. Worship involves offering our whole person to God. Yun nga po. Sacrifice, offering. As you offer yourself to worship, you are sacrificing yourself to worship. A sacrifice of praise. A sacrifice of worship. We give offering of our finances. Ayan. Meron po tayong tithes and offering. Tayo po ay nagbibigay our money, di ba? Yes, that is a form of worship. How about your whole being? Kaya po ba nating ilagay ang sarili natin sa envelope? Hindi po, di ba? We worship God, we offer something, pero ang tanong po talaga, yourself mismo, our hearts mismo, our whole being po mismo. Some Christians do not come into a worship service prepared to give our whole selves over to God. So minsan po, bilang mga Kristiyano, akala natin minsan na pag-a-attend po tayo ng service, sabihin natin Sunday service, minsan yung puso po pala natin hindi pa prepared. Akala po natin, ay okay ako, maganda gising ko, maganda ang araw ko. Pero sometimes, hindi po natin nalalaman, our hearts are not prepared. Pag tayo po ay pumupunta ng ating service. Bakit po? Minsan nahiya tayong magtaas ng kamay. Alam po ba natin na pag tayo po ay nagtaas ng kamay para sa Panginoon, it's like surrendering yourself to God. Pag tayo po ay hinuli ng pulis, di ba? Ano pong ginagawa ng mga nahuhuli? Tumataas ng kamay. Kasi parang sinasabi po nila dun sa manguhuli sa kanila, wala akong magagawa. Wala akong hawak. I surrender. Sa'yo ako. Wala akong gagawin na iba kundi mag-surrender sa'yo. Kaya po tayo nagtataas ng kamay sa ating Panginoon. We offer ourselves. We surrender ourselves sa ating pong Panginoon. So minsan, kahit pagtaas ng kamay, hindi po natin magawa. Nahihiya po tayo. Ano ba yung sasabihin ng katabi ko? Alam niya ugali ko. Ganito, tapos makikita niya ako, taas ng kamay. Ang pagtataas po ng kamay, hindi po ibig sabihin na we are holy. We lift up our hands dahil sinasabi natin sa Panginoon, Lord, makasalanan ako. And I offer my life to you. Change my life. Kaya po tayo nagtataas ng kamay sa Panginoon. Hindi lang po yun basta gesture, ay kantahan na, kailangan magtaas ng kamay. Kailangan ganyan-ganyan tayo. Hindi po. It's a personal, kumbaga personal, ano mo yun sa Panginoon? Yung pang, ano bang term doon?
Parang personal commitment, parang ganun. Sa inyong dalawa yon ng ating Panginoon. So minsan po, pag di maganda ang kanta, pag hindi natin gusto yung kumakanta, pag pangit ang tunog, minsan ayaw na nating sumamba. Ay, hindi ko alam kanta eh. Luma naman yung kanta. Ay, bago naman yung kanta. Sabi nga po, it's not about the song, it's not about the person, hindi po sa talento, it's about you and God. It's about the Lord. So as you offer yourself to worship, as you put yourselves into worship, anuman pong awit na yan, anuman pong tunog yung naririnig natin, if our hearts are tuned sa ating pong Panginoon, it doesn't matter. Tayo po ay makakapagpuri sa ating Diyos. We need to offer ourselves to God and be a living sacrifice. Amen? Number 1, we give our lives to God because of His mercy. So bakit ba natin kailangan i-offer ang sarili natin as a living sacrifice? So we give ourselves to God because of His mercy. Ayan po ang number 1 natin. So makikita po natin yan sa verse 1. Sabi po dito, di ba? Give your bodies to God because of all He has done for you. Let them be a living and holy sacrifice. So if we know to ourselves that God has done something to our lives and He is still doing something until now, we should realize that we need to give ourselves completely to Him. Ang Diyos po ba ay kumikilos sa ating buhay? Nararanasan po ba natin ang Diyos sa panahon na ito? Sa mga oras po na ito? Tayo pong nakakaalam niyan sa ating puso. Do you experience God? Nai-experience ba natin ang Diyos? Because of His mercy. So we should So kung alam po natin na may ginagawa ang Diyos sa buhay natin, alam natin na kumikilos ang Diyos sa buhay natin. Yun nga lang, protektahan tayo sa gitna ng pandemic na ito. Alam natin na ang Diyos buhay. Alam po ba natin? Kung alam po natin, yun po yung maging, kumbaga, magkaroon tayo ng kumbaga, ano bang tawag doon? Parang, yun yung maging motivation natin to give ourselves to the Lord, to give our everything to the Lord. Kahit po sa ating pagsamba lang. Minsan po doon nga lang sa ating ginagawang pagsamba, hindi natin maibigay. How can we say na tayo po ay susunod sa ating Diyos? Lord, I will obey you. Lord, nandito ako. Gusto kong maglingkod sa'yo. Pero naiya ako itaas kamay ko, Lord eh. Kasi baka malaman ng kapitbahay namin na ganito, nagtataas pala akong kamay. So minsan po, may mga ganong instances sa buhay po natin. We are sinners, but while we were still sinners, Christ died for us. So tunay nga po, tayo pong lahat ay nagkasala. Tayo pong lahat ay makasalanan. Pero kahit po tayo ay makasalanan, ang ating Panginoong Hesus po ay namatay para po sa atin. Because of His grace, because of His mercy. So doon pa lang po, marami na po tayong rason na pwedeng sabihin sa Panginoon na susundin natin ang Diyos. Na ibibigay natin ang buhay natin sa ating Panginoon. We sacrifice everything for the Lord because He gave His all for us. He sacrificed His life for you, for us, for me. Sa bawat isa po sa atin, binigay niya po ang buhay niya
Tayo po ba, hindi po ba natin magawa yun para sa ating Diyos? Let's put ourselves in. So He saved us and took our place. Tunay naman po. Tayo po yung nagkasala eh. Dapat po tayo yung pinako sa krus. Hindi po ang ating Panginoong Yesus. But He sacrificed Himself. Siya po ang kumuha ng posisyon natin. Dahil ganun po niya tayo kamahal. So yun po yung reason. First reason natin why we should offer our lives to the Lord. Because of His mercy. Because of His grace sa bawat isa po sa atin. So it should motivate us to give our whole lives to God. So kung nanghihina po tayo, na panghihinaan na tayo ng loob, na magpatuloy, na maglingkod sa ating Panginoon, marami tayong nai-encounter na problema, mahirap itong pinapagawa sa akin. Naalala ko lang po yung tinuro ko po dun sa Sagana, yung number 1 ko po dun, sabi po dun, obey the Lord no matter how difficult our journey is. Tayo po ba ay nahihirapan na sa paglilingkod sa ating Diyos? So dumaan po yan sa buhay ko. For example ko na lang po yung sarili ko. Ako po, kilala nyo naman po ako dati. Ayoko po ng tao. Ayoko po ng may kausap. Gusto ko ako lang. Di po ako sanay na ganito. May nakatingin sa akin, nakikinig ko ano yung sinasabi ko, ayoko po talaga. Pero hindi ko po alam bakit nandito po ako ngayon sa harapan nyo ngayon. Diba po? Kasi may plano ang Diyos. Pero, yun nga, mahirap para sa akin. Mahirap mag-adjust kasi hindi po ako ganito eh. Hindi po ako gantong tao na nagsasalita sa harap ng maraming tao. Mahirap. Pwede po akong mag-quit. Pwede po akong umayaw. Maraming beses na po na parang sabi ko sa sarili ko, ayoko na, Lord. Iba na lang. Ayoko talaga. Ayoko talaga ng ganito. Pero, ayun po patuloy pa rin Nandito pa rin po tayo, sumusunod sa ating Panginoon. Because of His mercy, because of His love, because of His grace. Kaya po, tayo nandito, binibigay natin ang ating buhay sa ating Panginoon. We sacrifice everything for the Lord. Number 2, we give our lives to God as a living sacrifice. Nandito rin po yan sa verse 1, di ba nga po? Let them be a living and holy sacrifice. Yung atin daw pong sarili. So, we give our lives to God. Ang ating pong buhay ay binibigay natin sa ating Diyos para maging isang living sacrifice. So, in the Old Testament, people offered dead animals as their sacrifice to the Lord. So, di ba po, nung Old Testament, ano po yung ginagawa ng mga tao? Nagkakatay po sila ng ram or ibang sheep, dead animals. Kasi po yun po yung sinasacrifice nila for our Lord. Yun po yung ibinibigay nila as an offering sa ating Panginoon. Sa panahon po natin na ito, ano po ba yung ginagawa natin to give sacrifice, to give offering to the Lord? The Lord wants us to be a living sacrifice. Kung noon, mga animals ang ino-offer, ngayon po, ang ating buhay ang ino-offer. Ang ating buong puso, ating buong being, ang ino-offer natin sa Panginoon. Hindi lang animal, hindi lang dugo nung hayop, kundi tayo po mismo. A living sacrifice means something to us. Living sacrifice costs us something. Kasi po, kapag sinabing dead sacrifice,
Katulad po nun, animal. Madali pong mag-offer ng animal eh. Tama po? Kukuha lang tayo dyan. Kung ano ng kambing, offer mo sa Diyos. Okay lang, walang problema. Madaling gawin. Pero as a living sacrifice, ikaw po mismo, tayo po mismo, ako po mismo, I will give myself to the Lord. Madali po ba? Madali po ba maging living sacrifice? Bakit? Matatamaan yung oras mo. Matatamaan yung trabaho mo. Matatamaan yung iba pang ginagawa natin. Kasi kung tayo mismo ang i-offer natin, our time, our everything to the Lord, marami pong matatamaan. Kaya po, mahirap ibigay kung ano ka ngayon. Sa totoo lang po, real talk, sa panahon po natin ngayon, ang hirap ibigay ang sarili. Ang hirap ibigay ang oras para sa ating Diyos. Can you sacrifice your time? Can you sacrifice your job? Para po sa ating Panginoon. Kasi po tayo yung living sacrifice. So the perfect example of a living sacrifice is Jesus. So nakita naman po natin yung ginawa ng ating Panginoong Yesus. So He offered His life for us to be saved. So lahat po, pati po yung pagiging Diyos ng ating Panginoong Yesus, tinalikuran niya po. Bumaba po siya sa mundong ito, nagkatawang tao, tinalikuran ng pagiging Diyos. Because He wants to sacrifice Himself for you, for us, para po sa atin. Tayo po, oras lang hinihingi sa atin ng Panginoon, di pa po natin maibigay. Talent ang hinihingi sa iyo ng Diyos, hindi pa natin maibigay. Yung skill na meron ka, hindi pa natin maibigay sa ating Panginoon. But remember, Jesus Christ, tinalikuran niya po ang pagiging Diyos because He wants to sacrifice Himself para po sa ating lahat. Tapos ang ibabalik natin sa Panginoon, kalahati. Ang ibabalik natin sa Panginoon, 1/4. Let us be a living sacrifice. Madali pong sabihin, tunay nga po, mahirap pong gawin. But ito po ang nais ng Diyos sa bawat isa po sa atin. He gave up His life in obedience to God's will. Kaya niya po nagawa yun, ng ating Panginoong Yesus, kasi po, sinunod niya po yung sinabi ng Ama. Tama po? Sinunod niya po ang ating Diyos Ama eh. Na i-offer yung buhay niya eh. Are we obeying the Lord? Like Jesus. Sabi po natin, we are Christians. Christians means follower of Christ. Do we follow Christ? Do we obey the command of the Lord? So, imagine po natin, for example. So, ito po yung kumbaga, madaling illustration para makita natin ano ba yung paano ba natin tawag dito? I-explain. Ano ba yung living sacrifice? So, for example, isipin po natin para tayong isang blankong papel. Yan. So, isipin natin, isa kang papel. Sa buhay po natin, marami kang pwedeng isulat sa papel na yon. Your ambitions, your goals, di ba? Plano mo sa buhay. Plano natin na ganito. Ito ang gagawin ko. Itong pag natapos akong pag-aaral, ito ang gagawin ko. We can write everything on that paper. Sa buhay po natin. But if we want to be a living sacrifice, ang isusulat lang po natin ay ang pangalan natin sa ibaba. And let God write everything for our lives. Be a living sacrifice. Let God
allow God to intervene sa ating pong mga buhay. Siya po ang magsusulat. Sabi nga po, He is the author of our lives. Tunay na po ba yun? Nagagawa po ba natin yun? He is the author of our lives. Lord, Ikaw. Pero ito, gagawin ko kasi ito, Lord. Ito muna yung susulat ko dito. Pero ang nais ng Diyos, put ourselves in. Everything. Our whole being. Our whole life. Let God be the author of our lives. Living sacrifice. Number 3. Last na po ito. Saglit lang po ito. So we give our lives to God through transformation and renewal. Ayan. So hindi po natin kayang i-offer ang buhay natin fully. We cannot be a living sacrifice kung yung buhay po natin at ang puso po natin ay hindi po na-transform. Hindi po na-renew. So if we want to be a living sacrifice, we should not conform to this world. Yun po yung sinasabi sa verse 2. Sabi po doon, don't copy the behavior and custom of this world. Bakit po? Kasi gusto po nating ibigay ang ating buhay as a living and holy sacrifice to the Lord. Kasi po gusto natin truly to worship the Lord. Kaya po sabi po sa verse 2, wag na nating gayahin, wag na tayong mabuhay sa behavior and customs of this world. Tuloy po natin yung verse 2. But let God transform you into a new person by changing the way you think. Then you will learn to know God's will for you. So if we offer ourselves to the Lord, it will be manifesting on how we live. Yan. So totoo naman po. Kapag tayo po ay nabubuhay para po sa ating Panginoon, makikita po yan. Lalabas po yan sa ating buhay. Makikita po yan ng mga tao sa paligid po natin. Magmamanifest po yan kasi ilalabas natin yan eh. Kung tayo po ay namumuhay sa ating pong Panginoon. We can stay in the secular world without being trapped by it. So, dahil po nandito tayo sa mundong ito, hindi naman po natin pwedeng sabihin na alis na lang tayo dito sa mundong ito kasi do not conform to this world to the pattern of this world. We can stay here. We can live. Pwede nating gawin mga bagay, pero wag po tayong magpapatrap sa mundo pong ito. Hindi po maiwasan. Kailangan nating magtrabaho, gawin, may mga bagay na kailangan tayong gawin, pero wag po nating hayaan na yun ang magiging trap para hindi natin maibigay our whole being, our whole heart sa pag-serve sa ating Panginoon. So we should live as transformed people. Worshiping people are changed people. Ayan. Tayo po na nagpupuri sa Panginoon, sumasamba sa Panginoon, naglilingkod sa Panginoon. We are changed people. Tama po ba? Meron po tayong mga history dati. Ito ako dati. Ganito yung ginagawa ko dati. Adik ako dati. Ganito yung buhay ko dati. Kaya po, lahat tayo na nandito who worship the Lord, who wants to be a living sacrifice to the Lord, we are changed people. We are transformed people. Bawat isa po sa atin, binago ng ating Panginoon. It should be seen in our walk, our talk, and our personality.
Yan, makikita po yan. If the Lord change us, makikita po sa ating paglakad, sa ating pananalita, and our whole personality as a Christian. Yes, lahat po tayo ay nasa proseso. Wala pong perpekto. Lahat po tayo nagkakamali. But give your all. Give our best. Para po makita ng mga tao na hindi pa nakakalala sa Panginoon that we are transformed. We are changed. We want expansion. Gusto natin na expansion po, di ba? Yun po yung team natin for the whole year. Let the world see us as a transformed people na binago po ng ating Panginoong Yesus. And the Lord will expand us. Christ will become the center of our lives. If we want our lives to be transformed, we should offer ourselves to Him. Yun po ulit. Babalik lang po tayo doon. Kung gusto po nating magbago, kasi po hindi po natin kaya ng tayo lang. Hindi po natin kaya ng sarili lang na baguhin natin yung ating pong sarili. We should give our lives to the Lord for us to be transformed. Because we cannot do it on our own. Yun nga po. Gusto po nating maging living sacrifice? Gusto ba nating paglingkuran ng ating Panginoon? Gusto ba nating magpatuloy sa paglilingkod? Offer ourselves to the Lord and be a living sacrifice. So are we ready to give everything for the Lord? Handa na po ba tayo? Bawat isa po ba sa atin? Is our hearts ready to give everything in our worship? Sa ating pong pagpupuri, gusto ba nating ibigay ang lahat sa ating pagpupuri? Are we willing to be transformed by God? Willing ba tayong pakialaman ng Diyos ang buhay natin, ang ating puso, para baguhin ng ating Panginoon? Are we willing to be a living sacrifice? So may paparinig lang po akong sa inyong song. So ito pong kanta na ito talagang, kumbaga, nag-ano siya sa puso ko eh. Yung kanta na po ito is about po our praise sa ating Panginoon. Our worship sa ating Panginoon. Kasi pwede po tayong umaawit. Pwede po tayong tumutugtog dito. Pwede po tayong nandiyan, we serve the Lord. Gumagawa tayo ng mga gawain para sa Panginoon. But our hearts are far away. We are not giving our whole being. We are not putting ourselves in sa paglilingkod po sa ating Panginoon. So, every lyrics of this song, bulay-bulayin po natin. Ilagay po natin sa ating mga puso. You lift your hands up high and you sing a song of praise to me. It brings me great delight. Such a lovely sight. And yes, it is true. Praise looks good on you. Morning, night, and noon. Your praise ascends to heaven like the smell of sweet perfume, filling every room. And yes, it is true. Praise looks good on you. That's right. You bring your sacrifices and you offer up your praise. You lift your voice with singing, but your heart seems far away. More than a sacrifice, I
am looking for your light, holy and acceptable and pleasing in my sight. So offer up your light, holy and acceptable, a willing sacrifice, precious in my sight. But in all that you do, remember all I want is you. Play it, Husto. We offer our lives as a sacrifice. So lift your hands up high. So lift your hands up high and worship Him before the altar. Consecrate your lives, a willing sacrifice. But in all that you do, remember all He wants is you. Oh yes, He does. And yes, it is true. Praise looks good on you. Oh yes, it does. Amen. So kahit ano pong ginagawa natin, everything that we do, ang nais po ng Diyos ay tayo. All He wants ay ang bawat isa po sa atin. Kaya po sa gabi pong ito, let's pray. Panginoon, maraming salamat sa gabi pong ito. Lord God, you see the desires of our hearts. Lord God, we want to be a living sacrifice. Dahil anuman, Panginoon, ang aming gagawin, we worship you. Kami ay nabubuhay sa mundong ito. Marami po kaming ginagawa, O Diyos. Pero isa lang po ang nais niyo sa amin. Our whole being. Ang aming mga puso, ang aming mga buhay, Panginoon. Lord God, we want to be a living sacrifice. In this world na mahirap, Panginoon, maraming challenges, maraming pagsubok, Panginoon. But Lord, in everything we do, kami lang po, Panginoon, ang nais mo. Thank you, Jesus, for your word. Lord, we offer ourselves for you. We surrender our lives to you. Dahil tunay nga, Panginoon, na kung wala ka, wala po kaming magagawa, O Diyos. We thank you for everything. Thank you for this night. Thank you for your Holy Spirit, Panginoon. We glorify your name. We praise your name. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Amen. Purihin po ang Diyos. Ngayong gabi, mga minamahal na magulang kapatid, sa ating pong napag-aralan, ayon sa sulat ni San Pablo sa taga-Roma, siya'y nakikiusap at nananawagan. Sabi niya, I beseech you, therefore, brethren, by the mercies of God, that ye present your bodies as a living sacrifice. Ipe-present natin, ihahandog natin, ialay natin ang ating buhay sa Diyos bilang handog na buhay. Kapag ikaw ay pupunta sa isang mataas na tao na kilala, halimbawa, gobernador o lalo na ang presidente,
Pag ikaw ay pupunta sa Kanya at magdadala ka ng offering or mag-aalay ka sa Kanya, magdadala ka sa Kanya ng the best na i-offer mo. No? Hindi ka pwede magdala ron ng hayop, tapos yung hayop, pilay, o di kaya may sugat. No? Hindi matutuwa yung pag-aalayan mo. Kailangan masigla, buhay. Matutuwa yung pag-ooperan mo. No? Sa lumang tipan, merong tinatawag doon na pag nag-o-offering sila sa Leviticus, merong tinatawag na sin offering, grain offering, no? Peace offering, nag-aalay sila doon ng kanilang guilt offering. Yon ang mga sakripisyo nila sa Panginoon. At pag sila ay nagkakaroon ng tinatawag na burnt offering, pinapatay nila yung baka, tupa, tapos yung dugo nun iahasik sa may tabi ng altar. No? Para ang kanilang makasalanan ay mapatawad. Kaya nga ang buhay natin sa harapan ng Diyos, kapag ito'y totoong inialay natin, ibig sabihin nun, patay ka na sa sarili mo, wala ka na magagawa kundi kung anong nais nung pinag-alayan mo. Siya na ang may authority sa iyo. No? Kaya ang sabi nitong aawitin natin, ito yung mga inaawit namin noong mga 1980s. Sabi roon, I offer myself a living sacrifice. Make me holy, Lord, pleasing in your sight. Search me now, take away any wickedness in me. I offer myself unto you, my God, a living sacrifice. Tumayo ang bawat isa bago natin i-offer ang buhay natin sa Panginoon. I offer myself a living sacrifice. Make me holy, Lord, pleasing in your sight. Search me now, take away any wickedness in me. I offer myself unto you, my God, a living sacrifice. Awitin nating lahat. I offer myself a living sacrifice. Make me holy, Lord, pleasing in your sight. Search me now, take away any wickedness in me. I offer myself unto you, my God, a living sacrifice. For the last time, I offer myself a living sacrifice. Make me holy, Lord, pleasing in your sight. Search me now, take away any wickedness in me. I offer myself unto you, my God, a living sacrifice. Mga kapatid, mga magulang, ito ang nais ng Diyos. Let us offer our lives, ourselves unto Him as a living sacrifice, bilang buhay, banal na handog sa Kanya. Ang mga lalaking hayop pinapatay sa lumang tipan, ito yung tinatawag na burnt offering sa Panginoon. Iniaalay nila ito, simbolo, na pag inialay nila yung hayop na yon, at yon ay ang pinaka sakripisyo nila sa Diyos na napaka halaga, hindi katulad ng iba. Ngayong gabi na ito, ating ialay ang ating mga buhay sa Diyos. Ang totoong nagmamahal sa Panginoon, handang ibigay ang buong buhay, handang magsakripisyo, handang magbayad ng presyo. Ano man ang maranasan natin, katulad ng Panginoon, siyang nag-sacrifice ng kanyang buhay sa krus ng Kalbaryo. Inialay niya ang kanyang buhay
At dahil sa kanyang inialay na buhay na yon, lahat tayo ay nagkaroon ng kaligtasan. Kaya mga kapatid, mga magulang, saan man po kayo naroroon, let us offer our lives unto God as a living sacrifice. Walang batik, dungis, kasalanan. Ialay natin ang ating mga buhay sa Panginoon. Sabihin po natin ang panalangin na ito. Sabihin nating lahat, Panginoong Yesus, iniaalay ko sa iyong aking buhay bilang isang handog na banal, kalugod-lugod sa iyong harapan. Gamitin mo ang buhay na ito para sa iyong kapurihan lamang. Handa akong maglingkod sa iyo. Handa akong sumunod sa iyo habang nabubuhay. Marami pong salamat. Buhay ko'y alay sa iyo. Handog sa iyo, Panginoon. Ikaw na po ang masunod sa buhay ko. Marami pong salamat. Ito aking panalangin. Amen. Yes, Lord. Lord, I offer my life unto you, Lord. Lord, I offer my life to you. Everything I've been through, use it for your glory. Lord, I offer my days to you, lifting my praise to you as a living sacrifice. Lord, I offer you my life. All that I am, all that I have, I lay them down before you, oh Lord. All my regrets, all my acclaims, the joy and the pain, I'm making them yours. Lord, I offer my life to you. Everything I've been through, use it for your glory. Lord, I offer my days to you, lifting my praise to you as a pleasing sacrifice. Lord, I offer you my life. Things in the past, things yet unseen, wishes and dreams that are yet to come true. All of my hopes, all of my plans, my heart and my hands are lifted to you. Lord, I offer my life to you. Everything I've been through, use it for your glory. Lord, I offer my days to you, lifting my praise to you as a pleasing sacrifice. Lord, I offer you my, Lord, I offer my life to you. Everything I've been through, use it for your glory. Lord, I offer my days to you, lifting my praise to you as a pleasing sacrifice.
offer you my life. Lord, I offer you my life. Lord, we give you honor, praise, and glory. We thank you, Lord, for your message na nais mo, Panginoon, ang aming mga buhay na ito'y ihandog sa iyo bilang isang handog na banal, kaaya-aya, kalugod-lugod sa iyong harapan. Ikaw na ang may-ari ng aming buhay at mangyari't maganap ang layunin mo sa buhay ng bawat isa. Ikaw ang nagdala sa amin sa lugar na ito. Panginoon, salamat dahil may purpose ka sa buhay ng bawat isa, maging sa mga naririto po sa loob ng church, Panginoon, na sa iyo walang aksidente, na sa lahat ng nagaganap sa mundong ito, Lord, ikaw ang may akda, Panginoon. Mabuti man o masama, pangit man o maganda, may purpose ka, O Diyos. Salamat, gamitin mo aming mga buhay na ito bilang buhay na handog sa iyo, kagamit-gamit sa iyong harapan. Bless each and everyone, Lord. Patuloy po na aming mga buhay na ito, gamitin mo sa kaluguran lamang ng iyong pangalan. We thank you, we honor you, Father God, in Jesus' name. Amen, amen. Palapakan natin ang Panginoon. Sige, maupo ang bawat isa. Tayo dumako sa ating offering. Please sound. Amen. Katulad po ng pinag-aralan natin na kanina, kailangan buong buhay mo isakripisyo sa Panginoon. Katulad din ngayon sa ating pagbibigay. Kanina buong buhay, ngayon buong puso mo naman. Kailangan buong puso ang magbibigay sa Panginoon. Ang sabi sa 2 Corinthians 9:7, ang bawat isa'y dapat magbigay ayon sa sariling pasya, maluwag sa loob at di napipilitan lamang, sapagkat iniibig ng Diyos ang kusang nagbibigay ng may kagalakan. Amen. Katulad sa pagbibigay natin ngayon, kailangan maluwag sa ating loob. Kailangan maluwag sa bulsa. Amen. Kailangan hindi napipilitan lamang. Kasi kapag tayo napipilitan lamang sa ating pagbibigay, hindi yung kalulugdan ng ating Diyos. Amen. Kailangan buong puso na may kagalakan, na may kasiyahan. Amen. Ngumingiti ba ang pera? Amen. Siguro, ngingiti yan kapag dinoble ng Diyos siyang binigay mo. Amen? Kaya sa pagbibigay natin, hawakan natin yung kaloob natin sa Panginoon. Nakatulad ng pinag-aralan natin kanina, buong buhay mong ipagamit ang buhay mo sa Panginoon. Ngayon, buong puso naman na may kagalakan ka magbibigay sa ating Panginoon. Amen? Sige po, tayo po yung manalangin. Lord, salamat Panginoon sa mapagpalang gabing ito, O God, na kung saan Panginoon, ang iyong mga anak ay magkakaloob, Panginoon. Tunay nga, O God, sa aming pagbibigay, O God, ito'y maging mabangong samyo sa iyong harapan, Panginoon. At itong ang pagbibigay namin, Panginoon, ay maging kagalakan ng aming puso at kagalakan mo, Panginoon. Lord, tunay nga, Panginoon, sa mga anak mong bibigay, ibalik mo sa kanila na siksik, liglig at umaapaw, Panginoon, ng pagpapala, Panginoon, na nagagaling sa iyo. At sa mga anak mo, Panginoon, na wala pang kakayahan, O God, sila po ibigyan mo, Panginoon, ng pagkukuhanan, Panginoon, upang, Panginoon, sa pagbabalik na kanila dito, O God, ay magkaloob din sila, Panginoon, na may kagalakan, Panginoon. Salamat, Panginoon, sa iyong papurit pagsamba sa tanging pangalan ni Anak si Jesus. Amen. Amen. Muli po tayong tumayo. Muli po natin pasalamatan at purihin ang ating Panginoon. Amen. Praise God. Bago tayo mag-closing prayer, minarapat po namin na starting po ngayong Friday,
hindi na po tayo mag-e-ere ng live ng ating praise and worship para mapahinga yung mga boses ng ating mga music. Dito na lamang po tayo, yung makapatirang nasa bahay, dahil mostly pag Friday, halos music lang ang nandito at merong dalawang worker or leader. So mamarapati natin simula sa Friday ay tuloy pa rin po yung ating soaking in the presence of God at hindi na po gagamit ng hindi na po magla-live, no? At dito na lamang po sa loob at hindi na kami gagamit ng bongga sound system. At magbababad na lang po sa presence ni Lord at magkakaroon po ng prayer for the nation, for the cities, for the governments, for the church, for the body of Christ, no? At dito po magkakaroon na lang ng circle ang mga workers and leaders, kaya dadako po tayo sa lugar na ito upang mag-worship kay Lord at magbabad sa presence niya at sumamba sa Panginoon at manalangin. Ano po, kailangan ng bansa natin ng prayer, kaya ipanalangin natin lalo na ang nalalapit na eleksyon na maging peaceful at huwag maghari ang kadiliman ng mga demonyo, ang pandaraya, no? Kundi ang katotohanan ng mangyari. Ano po? So kaya sa Friday po ay wala na pong live tayo. Ito po ay dito na lamang po sa loob ng church gagawin. Hindi na po gagamit ng buong sound system. At every Wednesday na lamang po magkakaroon ng live ng air, no? Sa Facebook at saka yung Sunday worship natin. So, at yung Monday rin po ay pag-usapan pa yung Monday, no? Pero po ngayong Friday ay diretso ng prayer po yon, no? Dito sa loob. So kaya yun po, kaya sa lahat ng mga nakakapanood ay lalo na sa ating mga workers, leaders, no, para dumako po kayo dito na talagang makasama po natin na hindi tayo masanay sa bahay, no. Iba yung actual na sumasamba ka sa Panginoon, nagwo-worship ka at bumababad sa presensya ng Panginoon, no. So yon, sige po tayo magbalik ng papuri sa Panginoon at pasasalamat. Sa iyo ang papuri at pasasalamat aming Diyos. Kaluwalhatian at karangalan alay sa iyo. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Ika'y kasama, o ano ang ligaya na darama. May pag-asa akong nakikita pagkapiling ka. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko.
sa'yo ang puso ko'y sa'yo. Tayo po'y manalangin. Hallelujah, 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 hallelujah. Dakila namin Diyos sa langit, Lord. Maraming salamat, Lord God, sa gabing ito, Panginoon, na muli mo kami, Lord God, pinagtagpo-tagpo, Lord God, ng aking mga kapatid, Lord God, sa iyong panan. Lord, maraming salamat, Lord God, sa iyong mga salita ngayong gabing ito, Panginoon. Tunay nga po, O Diyos, na sa bawat salita, Lord God, na nanggagaling sa iyong banal na Biblia, Lord God, ay nagre-rema, Lord God, ay nangungusap, Lord God, sa bawat isa. Lord God, Lord, ang sakripisyong aming ibinibigay sa iyo, Lord God, ay to show us how we love you, O God, how we obey you, O God. Hallelujah, hallelujah. At lahat ng plano, Lord God, mo sa buhay namin, Lord God, ang siya naming lalakaran, Lord God, sa mundong ito, Panginoon. Let your will be done in our life, O God. Ganun na din, Panginoon, sa ginamit mo, Lord God, para magbahagi, Lord God, ng iyong mga salita ngayong gabi, Lord God. Lord, ibalik mo, Lord God, ang lakas na nawala sa kanya, Lord God. Give him more wisdom and knowledge and revelation, Lord God, na nagagaling sa iyo. Pagpalain mo, Lord God, ang kanyang buhay, sampu ng kanyang pamilya, Lord God. Hallelujah. Mulit-muli, Panginoon, pinupuri ka namin, dinadakila ka namin, niluluwalhati ka namin, tinataas ka namin at minamahal ka namin, O God. Binabalik namin ang aming mataas na papuri, pagsambat, pasasalamat sa iyo lamang, aming Ama, aming Yahweh. In Jesus' name we pray. Ikaw ay aking paglilingkuran kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kong susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin